mga kalahi! Welcome sa ika-4 na episode ng ating Magkalahi Tayo Bicol. Ako ang iyong lingkod sa sama-samang pagkilos, Alexandra Burse, na maghahatid ng siksik na impormasyon at dagdag kaalaman tungkol sa ating programa. Narito na ang pagpapatuloy ng ating pagtalakay sa mga stages ng SEAC. Matagumpay na nating naibahagi ang mga nilalaman ng unang at ikalawang stage ng SEAC. Ngayon naman, ating ibabahagi ang mga nakapaloob sa ikatlong stage, ang Community Managed Implementation. Sa ikatlong hakbang ng proseso, pinapangisiwaan ang pagpapatupad ng mga proyektong pinondohan ng programa. Kasabay rin ang mga local NGOs, community-based organizations, pribadong sektor at iba pang samahan na makatutulong sa pagsasagawa ng proyekto. Maliban rito, kasama rin ang mga kababaihan, katutubo, benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps at iba pang pangkat o sektor. Sa ilalim ng stage na ito, nakapaloob din ang paghahanda, pagsusuri, pagsusumiti ng request for fund release at pagbaba ng pondo sa mga community accounts. Sa tulong ng area at municipal coordinating teams, inihahanda ang mga kinakailangang dokumento para sa first tranche ng RFR. Dapat ay kompleto, tama at magkatugma ang lahat ng mga impormasyon na nakalagay sa RFR at sa mga sumusuportang dokumento. Kasunod nito ay ang pagsumite ng RFR sa Cluster Mata level para masuri at maindurso sa Regional Program Management Office. Matapos ang pagsusuri ay ang pag-aproba at pagbaba ng pondo sa community account. Ang paglipat ng mga pondo ay dapat alinsunod sa Commission on Audit Circular No. 2012-001 na tungkol sa fund transfer para sa pagbubukas ng Barangay Trust Fund account at iba pang kaugnay sa pagbabudget ng gobyerno, accounting, mga alituntunin at regulasyon sa pag-audit. Upang masigurado ang maayos na pagpapatubad ng programa, nagbibigay ng pagsasanay ang DSWD Kalahi Seeds sa mga volunteers katulad ng Community Procurement and Finance Training. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon ng kaalaman ng mga tao sa komunidad tungkol sa procurement and finance guidelines, principles, limitations and forms, maging ang iba pang mga kinakailangan na dokumento. Dito rin nagaganap ang pag-orient sa mga community volunteers sa kanilang mga responsibilidad at tungkulin sa procurement and financial management. Maliban dito, nagkakaroon din ng pagsasanay sa project development and management at organization formation and development. Pagdating naman sa sub-project implementation, kinakailangan na magkaroon ng project implementation planning kasabay ang mga community volunteers, kinatawan ng CBOs at iba pang pangkat na kasali sa pagpapatupad. Nagkakaroon din ng pagbuo ng organisasyon para sa Operation and Maintenance Group kung saan gampanin ng pangkat ng tiyakin na magagamit sa mahabang panahon ang mga nakompletong proyekto. Matapos ang pagbuo nito, kailangan na magkaroon ng mga pulisiya at estruktura ang organisasyon upang maging malinaw sa pamayanan ang kani-kanilang gampanin. Higit sa lahat, nagsasagawa rin ng mga planning session ng O&M upang masiguro ang benepisyo ng proyekto sa mahabang panahon. At yan ang mga nakapaloob sa ikatlong stage ng SEAC. Sabay-sabay naman nating alamin sa susunod na episode ang mga nakapaloob sa ika-4 at huling stage ng SEAC, ang community monitoring. Ito ang inyong lingkod sa sama-samang pagkilos, Alexandra Burse. Sa Kalahi Seeds, kapit-bisig tayong lalakbay tungo sa kaunlaran.